pala si Pauline. Ako nga pala si Kobe. At kami ang Team Vanessa. Ang gagawin po namin ngayon ay mag-unboxing po kami ng tripod and ring light. Nasaan yung tripod? Ito! Ayan, pakita nyo dito. Wala naman. Ayan. Ready na ba kayong buksan? Opo! Simulan na natin! Okay. Pasimulan nyo na magbukas. Ito mo naman. Una. Ayan. Yan po ang ring light. Pakita mo, Hamad, yung ring light. Wait. Ito daw po yung ring light. Next. Ito pa naman po ang tripod. Wait lang, isa-isa lang. Hello. Tanggal na. Ito na po ang tripod. Pakita nyo na dito. Ito na. Siyempre, tatanggalin nyo na sa plastic. Yan, tatayo na. Okay. Ito na, guys. Sige ko ba? Next na gagawin, i-assemble na siya. Opo. Okay. A few moments later. Hindi pa. Oh. So, kung nagustuhan niyo po ang video na to, huwag niyo pong kalimutan mag-share, like, comment,
mag-subscribe and huwag niyo din pong kalimutan ipindutin ang notification bell sa baba para po lagi kayong update sa mga bago naming Video! Bye-bye! Si Mom.